sa Philippines. DJ Mark, syempre. Hindi, ay lang ko eh. Ay lang siya. Isip lang sa ko. Kisa din mong inspiration sa mo inspiration na mo sa pag-rap ko and then sa maestro. Sige maestro. Ako mo nang ako pod nga as naga-rap ko nga freestyle si The King of Rap yun si Andrew A. Wagi ako ilaing nga mga si Wasak Maestro. Kana si Wasak Maestro controversial yung kuha ng pangalan na Wasak Maestro. Gusto ko na kung makitaan kita Wasak Maestro. Batanaw ko kung saan yung kakawasak niya mura. Pinamto. Pamamahay ko to! This time na po makatila ugian eh. Ha? Ano nagkaroon rin sa Uraya. Masanitas yo, masanitas. Masanitas, imong pamilya na puno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas, imong ipangita na puno. Sa impangita ni mo sa 2,000 years later. What's up sa inyo mga kabinka? Ikaroon na ata karoon diri dapit padulong ito dapit sa may SM Ikulan. Diri dapit ang Mapina padulong dito sa may Ikulan, no? Atuo na to karon ang katong isa sa pinaka mahusay na barbero diri sa Davao City. So librehon daw ko ganing kuan daw kanang librehon daw ko kaya tawag na para daw mo buka daw kong tao daw establish akong sa akong pag vlog no. So doon na to ila ka minuto mga kabingka no. Grabe kay kahawan mingaw kayo ang dalan nga ani nagyud ka tsada diri dapita sa may Davao City. So what's up mga kabinggan, sa karoon sa may ibabari Korean word no. Tao na to karoon ng pinaka mahusay na barbero. Aday diri dagita. Dali ra kay pang tao no. Pertigi gatibay diri nakita nga barbero. Grabe ni kayo. Kita niyo diri napita. Murag katong kuan. Sa tao gani. Muraw ganing kuan, muraw katong nasa ibang bansa nga mga massage. Sana hindi ako makaka-copyright dito. So bago ako makaka-copyright dito. So karon gupitan ako karon mga kuan no. Morning kuan diri. Barber Shaki. Unsay pangalan gani mo? Barber Cooks. Ikaw? Shaki Man. Morning mga mahusay nga barbero diri sa Davao City. Kung inang sit up nila para atong mga barber bito sa gawas kung mga ana-ana tanawa ang sit up gwapo kayo. So okay kay diri nga barbero kay ako sugdan ako lagupit. Let's find out. Let's start. Kung mo na sound si pa sound dili pero bawal. Copyright gyapon. Duwag gyapon, imo sound. YouTube bro. YouTube. Okay lang Facebook, tama ba caption? Copyright gyapon eh. Okay lang Facebook maka-copyright ko. Total YouTube gina ko. Nag-start yung YouTube doon. Mag-umaga ba? Na, 2 years na po ano eh. 2 years na. Kaya nga, gusto na doon. Gusto na ba na YouTube sa wala ba no? Dili naman to itong account ako. Di mo na, nalimtan mo ito kung kwan. Ay, sige na ko, nalimuran. Tanawa rin mo gupitan eh. Wapo kayo mo gupit. Mas ka na nag-pay. Pila rin mo. Ikaw bahala niya. Mau dyan ang mga gupit rin mga plastic cuts ko. Di basta-basta dire kay feel at home kayo ang rada dire. Yeah. Ito niya ito ka. Ato ni. Earphone pag yan. Dulu.
kurang speaking ba ito din dulu ba. So nagkita na naliga sa video ba, orang kita nanti ka personal ba. Amigo aja tiga dulu. Dagan apa kena feature sa mong buwan? Sa imong pag-vlog karon? Gusto ko magka-collaboration ng uban, ang problema lang ron. Uban ng siyempre gusto nila talimpe. Ano? Naging ng Canada, kwarta-kwarta ruta. Ay mo kay pang pag-ipay sa nawan, ba di lang makorta ba? Kaya hindi mga kanya na bigyang saya sa bawat isang dalawin niyo rin. Unsa? Ikaw. Hindi ko yung mga taon na kita, hindi ako parking space ako na, pero di pa kaya nasi patabigo ito. Asal kita ka nung kita sa Parking space ba? banda na. Ito kung, kuhan? Tutulis? Tulis na. Ang wala ko nga ito di ay. Hindi ito, di ba ito? Itong video ng mga ikanta ka na na ibanda ba? Full ba? Dili lang to sa kuan lang to, sa Infinity lang to. Infinity, Brero to. Ah, Brero na eh. Sige bro, banda yung ikanta. Balik magbuhat to, ako ni balik, ina na ko. Nay, bayad na ng kuwaray. Ito, primero, okay naman to. At ay talimpi to. Ngayon, ang bito-bito niya sa buwan. Hindi siya ng pangadalian na gupit. Mga babang-babang lulul. Sawa siya nga. Kanta. Oh? Pagkunahon na pag-lagi kung sa style lagi. Ginakuan manggod, ginapagay-bagay, ginakubak. Sa chorus na kung magkuhan. Itong nagawa sa YouTube. Wala to sa YouTube. Di na-record na mo to, karon gani, mag-record gani, may karon gani. Mag-recording ka po may karon karon. Di na ako, weekend na lang ka magkuhan, record gani. Motong record. Lahi ko mong kuhan, para na sa mga dawlins kayo, dawlins kinabuhi. Kan dili masugo bitaw. Kusog lang kayo mo kuhan, yan na ba? Dagdag magalit na ba? Ayos kay dire kay naay kuhan. Basta feel at home kayo na pag-islay ring light oh. Hindi mo ka mamuwi marathon rin doon. At Netflix rin. Yes, kayo. Puhon, magkuhan daw sila, ganing sa tawag ganing, mag-vlogging na daw sila. Oh, vlog ko po. Pagkaan ko barbering mo. Barber vlogging. Eh para na po vlogger ng nana sa Pilipinas, wa magkukitag ng nana god. Sa lindot kayo din nakita oh. Ay, recording studio din. Ito ra silingan mo. Hindi nga lang yan sa skyline. Ay, nagpa-shoutout si Masala Magnus doon. Ha? Magnus. Magnos? Oo, masaya to sa si Mag. Bacho College. Yun yan. Relax ako daw ang kuhan. Atong buhaton. Let's go. Shower direct. Shower court eh. Shower area. Yeah. Okay kayo. Oh, relaxing kayo.
Na, may vlogger na ito dito. Ha? May vlogger na ito dito. Si Couple Labs. Nagkuhan po, nani po. Oo. Shout out na doon. Shout out Couple Labs. Ayan. Ito tayo. Ang Gretel. Orgonit. Tapos bike na dito sa chair. Barber chair. Ito tayo. Yes. Barber chair. Yeah. Sa massage. Oh. Para na mukhang tao na gito. Basta lagi gwapo kay diri ilang ko no. Moment kayo. Feel kayo. Feel kayo na diri gid ang nindot diri magkwakawan no. Pero kamo mga kuan, kamo nga wala po mo diri na kamo taga Davao, di lang kay taga Davao, taga Digos, taga Tagum at tumudring dapita nindot ug kayo, di ba? So tabangan nato ning kuan diri, ayos kay basta lagi nindot ug kayo, di ka magmay kaning mura gyud magag nakasulod di nakakuan sa mga mall, oh. Napay nani oh. Laksin kayo. Kayo oh. Sa kalahiran ako kaganina kuan. Kanang porma karon no. Mukha naging tao. Kanang mura ko kuan gana, mura ko alien pero karon kakaiba na to. Oh, napay kuan no, napay gel. Gamitan na itong candle. Pamada ang buhok. Muna siya dalo. Pamada. Grabe. The Basement. The Basement Pomade from Durian Dog. Bulgari Scent. Grabe. Anak. Para good. Grabe. Hindi yung buhok dulu kay healthy. Mulai kas pa dun. Picture ka naman din dol. Post sa page. Wala problema na. May problema na dana. Joke lang. Umot ba dul? Humot kayo. Woo! Mga sa Bulgari nga scent dul. Morning ginagamit ni Kabayan, Noli Di Castro. Monang nakuhan kayo. Oh, ting humuta din nga Gila ni ba? Pomade. Kamada. Grabe. Mura nagitag na sa Germany ato. Mura nakagupit ko tong sikat nga vlogger po nga na dito sa gawas ba. Grabe kay to. Say pangalan kaya to? Liam Barber. Oh, Liam Barber. Doon sa... Nasa box? Sir? Box? Wala. Ikat na yung magpagupit daw. Oo, pero natakosan teksa na. Kaysa? Tingin naman sa daan. Magpagupit daw ka. Oo. Sige, very good. Magigit na ang daan. Pero mabuto rin siya. Ha? Kita mo ron? Hindi rin may magkita, pero kung magpapagod na ako, May muli ko dul. aso ba? Aso ba? Alikod. Ha? Jessica, alikod. Hindi, bait lang. Dito na sa
Fights ka ba? Fights kayo, fights. Mo siya ang mid-fade nga pumpador. Grabe. Kaya ito mo makakati na ko eh. Yung Pumpador plus yung dari dalis. sa parking ba? Uy, ayos. Oh, napay libreng massage dere. Ano yung massage dito? Nakuyo ang akong anak diri jindan inyong kikoy-koy. Dito bukat doon. Yeah, barbecue's done. Okay. Oh, okay na kayo. What's up? Pagkahuman o gatong mga relaxing na nata diri sa ilang mini shop sa Pangalan. tawa The High Tattoo Studio. Sa ato pa nagatato-tato pud mo diri no. Namin na to session ko. So, ay mga gitar-gitar diri, nindot kaayo. Uy, pariya. Pariya ay dili. Pangdato rin dili basta-basta. Mas mahal. To kuha kay kuan ra to kuha pang master to ko pobre pero pariya og format mas wapo ni tingog. Na gitar. Suli. Hili ko gitar pero ang gitar wagi nagsakuha. Uy, naabot sila pang kanang mga magsugod ka vlog video with video okay. Pertig yung pugiha. So ato aning interview ning kuan dire. So kuan pila na siya katuig na naragod nga mga interview dire relax kay ka dire gusto ka dire magpa-massage with kuan kanang sa tawagan na kanang extra service kanang kuan kang gusto ka di ba barbero tapos magpa-massage kanang gibitin ka sa katong giana ganina so dire massage ka dire kuyog kay dire mga tao grabe mo mura katong kuan ako grabe pa dato tanawa ato nasuwayan ng bingkod feel atom kayo nindot kayo so ato na ning sugdan og interview mga kabingka May hapon kanimo diha, no? Hapon di March. So, pila na ni katuig ning kuan? Pila na ni katuig ning inyong shop? Ano? 2 years na around December. Sa una, di ba, ikaw as maliban sa imong pagabarbero, di ba, banda-banda man ka kay makita diri sa kuan sa kaning pagsulod na ko diri nga naay mga gitar na mga kuan nagabanda-banda pagkasaw na pod. Na-influensyahan ra ko wala ko yung banda, na-influensyahan ra ko mag-ganito mga instrument. Pero kung asa man mo nagatugtog kanang katong wala pay pandemic. Siguro sa Sagan mga bar lang gyud, mga bar. Unsa inyong mga genre yung mga acoustic ba na katong mga pina-stop shop ba yung tirada unsa may ko nabilong mo sa hip hop riyam don diba? Hip hop. Tato pa sa mga hip hop sa Philippines kisa imong idol. Daghan ko idol diri. Isa lang yun sa Philippines. DJ March syempre. Dili. Ay lang ko isip lang sa ko. Isa gid mo So since mo inspiration ako sa pag-rap ko and sa maestro. Si Basig Maestro. Ako mo nang ako pod nga as naga-rap ko nga freestyle si
daking of rap yun si Andrew A. Wag ko ilaing nga mga kung si Wasak Maestro kana si Wasak Maestro controversial yung kuan ng pangalan na Wasak Maestro. Gusto ko nga makita dito Wasak Maestro ba tanaw ko kung sa yung kakawasak nga mura pinabunda pa nga rap yung mo gusto na ko nga magkikulab si pero maulam mo kay basig wasak-wasakan ako dili ko nga kuya malupitan ikaw kuya idol din ako sa Wasak Maestro. Shout out sa mga Wasak Maestro. So maliban sa inyong pagkakon gwapo inyong kuan diri Pernes dili ni inon nga burit-burit kay abi kay kuan ko diri sponsor ko libre diri gwapo jud diri mura bitaw katong makita niyo kana mga international nga mabitaw angyan nako sa iya nga unta magkuan siya diri sugod na sila diri vlogging diri sa kuan diri sa Philippines no maliban sa kay kani sa Davao City gino nindot kay na slay mga top ikaw ni magkuan sa yung mga kaya to binyo ron muna sa tattoo shop dahil studio dahil tattoo studio Pikas barbershop dili and culture and dati mabuti dili nga clothing line dira sa Pikas. Wow, clothing line. So sa ato pa kaning kung gusto mo mag-order o kanang mga t-shirt so diri na no. Shout out na Sharp Shears. Ala na yung mga upcoming designs tuhon mabutay pabutan lang ninyo. Naba mo ikuan, naba mo Facebook page para ma-promote ang inyong kuan. Durian Dub Culture. Davao City by Kawayan Drive, Matina. Ubos lang sa Durian World. Ubos lang. Yang sa inyong contact number para makuan gyud kay para direct na sa page. Narito tanan mga details kung gusto mo bisita diri. Visit lang bay. Ato ni. Okay kaayo, no? So, kung gutomon mo dire, for example, na ay gutomon nga customer dire, pwede po dire kanang mag-order sila dire, pwede po dire extra service. Nay mga mabutay gud nga ana mga food industry dire. Nay gamay nga mini food court dire mabutay. Okay. Oy, actually gay. Mo isa po na kung giadto gid dire kaning ba? Kaning si tawa kani? Pastil. Wow. Sakit rin, kani kita kong giulat mo. Kana gid makita niyo ako nang imukbang basta mga 50 pieces no. Ako ring bayaran dili ni sponsor. Pero ang kanang pagkuan na mukhang tao na ako kana sponsor gi salamat sa inyong pag-welcome sa Kodri, no? Gusto mo bang order po ng pastil? Barato kita pilay yung pastil dire ba? Pastil lang. Nag-kitchen ang pastil ba eh. Grabe. Napon mo kanang sa bote katong wala kay rice puhon mabuti ko puhon pastil lang puhon. Wow, grabe amazing kay kompleto na gid diri. All in one na gid diri na gid diri na like tato, na like pastilan pasta hasta lagi kalami no naapas like katong clothing katong mga basta lagi diri na gid mo adto diri sa culture may tawag culture. Culture diri sa unsa ning shop diri? Durian Dub Culture. Durian Dub Culture. So wala na gid koy masulti ang maingon din nako diri. Grabe, suabe. So hanggang kasi na kay pa shout out. Shout out imong mga amigo, imong mga kuan. Shout out sa tong vlogger na nato diri si Couple Love, si Carlo, Chucky, Sir Paulo, Trick, Abel, dagan sila. Mga amigon mo sa LTO. Katong mahilig man nakupay. Tropa ni Chucky sa LTO. Shout out sa mga bay. Nanadri mong idol karon. DJ Mark. Kasi ganahan mo mag-subscribe lang po. Subscribe lang ang YouTube channel. Yan. So, wapo dyo kayo. Kisa ganing kuan ba bro? Sa ano na siya? Sigawa si Sa Basikat eh. rugby team na. Kita yan eh relax kay diri nakita lagi sa mga ingon yun ako diri okay kaayo. Pwede ba dito ipakita ang kuan diya sa sulod dili na? Okay lang dili ni ipakita. Tama good under construction pa. Okay lang sa basta sunod makabalik ko diri puhon nga para okay kayo. So
wala na gipa shoutout imong asawa imong asawa shoutout Shoutout ako kung uyab bay Ano siya pangalan? Nabang sa kuha si Maybelline. Tapang po na sa iyang pagbuhat aning pastilan nga negosyo. Grabe. So, hanggang sa muli, ito po si DJ March Barrios. At ang iyang akong mga sunod nga mga videos, mga vlog, etc. Yeah. Check it out. Shout out Dorian Dub Culture and 360 Studio, Sharp Shears, Herb Siri, og MC, Group 2 Cycling, og salamat na kay DJ March Barrios. Yo, Manzanitas, imong gipangita na puno. Thanks for the sponsor. This portion was brought to you by Dorian Dab Barbershop located at Kawayan Drive, Matina, Davao City. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,